Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Actually, it's already early morning and this is ngayong araw po ng Martes, Enero 24 at ang valid nito ay hanggang Miyerkules o bukas, January o Enero 25, 2023. At ito ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat na inisyu natin kahapon, Lunes ng gabi hanggang ngayong Martes. At pagkatapos po maka-experience tayo ng medyo okay na panahon, although may mga ulan, pero padaan-daan lamang, especially sa hapon. Meron na naman pong mabilis na parating na hanging amihan. Okay? So itong bagong surge ng amihan ay makaka-affecto na yun sa Luzon, especially mamayang hapon hanggang bukas, kasama din ng Kabikulan. Although na yun, easterlies pa rin tayo, but magkakontain ng sudden shift ng hangin, particularly mamayang hapon. So expect bababa ng bahagya ang ating temperatura. So inaasahan na rin po magiging maalon at mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat, ang coastal waters po ng Luzon hanggang dito po sa Kabikulan, and later bukas dito po sa may Visayas. Medyo bilis po itong bagong surge ng amihan at mawawala po siya by Thursday. Friday meron naman pong bagong amihan, so dalawang back-to-back pong surges ito na may experience natin sa ngayong linggo. At inaasahan rin po natin ang pagbuo ng isang mahinang LPA. Ito na po yata yung kaulapan na yan. Nasa near equatorial trough, naka-embed. So, magbibigay rin po na mas lalong mga ulan dito po sa Visayas at Mindanao. Ngayon, may mga thunderstorms pa rin na nagaganap sa Mindanao at Eastern Visayas dahil po sa warm easterly wind flow o easterlies hanggang sa Bicol ay affected. Although Bicol, medyo cloudy lang. May mga padaan na rin mga rain showers. Okay, so yan po ang ating GraphSat. At ito po yung isang frontal system bago tayo magtuloy sa ating analysis. So baka mag-create po siya ng shear line, makaka-affect po sa Visayas at Bicol region. So babantayin natin yan. And ito po yung fast animation. So nakita po natin itong westward moving kanluran na paggalaw nitong mid-level cloudiness na gumagalaw mula sa silangan. So ito po yung easterlies, affected po ang Bicol. At sa ating zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT satellite server, at nakikita po natin itong night vision image, ang paggalaw nitong mga cloudiness na may thunderstorms. Base po sa switch natin sa infrared, ayan po, kitang-kita po natin na nakaka-affect po sa Mindanao at Kabisayaan. Ibang portions din ng Kabikulan, although maulap lang papuwi rin. At dito naman po ay mga low-level cloudiness dala ng amihan, hindi masyadong mataas ang kanyang mga ulap. Now, tingnan natin yung ating wind forecast, kasama po ang pressure forecast sa loob ng 3 araw hanggang Friday. So, sa mga oras na ito, may pababa na po ang amihan. Bigla yun bibilis dahil po mamayang hapon. Ayan na po. Bigla-bigla na sa may West Philippine Sea, South China Sea. And move down yan sa may Northern and Eastern Luzon. Lalo na po di sa may Babuyan at Batanes Group. Then, later, mamayang gabi, ay makakating na rin sa Kabikulan. So, lalo itong bababa. Bukas po ng Miyerkules ng umaga, affected na po Bicol at Eastern Visayas, ibang portions po ng Sulu Archipelago, may Macopa. So, ito po ang panibagong surge ng amihan at meron po ditong shallow LPA na posibleng dadaan po sa may Mindanao. Okay? Miyerkules ng hapon, nandiyan pa rin amihan, but ito yung shallow LPA na mamumuo. Okay? And then, Thursday morning, hihina na po yung amihan, but itong pagdaan, itong shallow LPA sa Mindanao, yung kanyang trough ay mag-extend po sa Bicol at Visayas. So, magbibigay po ito ng paulan habang pahina po ang amihan. So, another round of rainfall will be expected. So, possibility na may meron din shear line, but it will remain to be seen. Okay?
So, it remains to be seen. And ayan na po yung LPA na mahina. Friday. Yan. Tatawid po siya ng Mindanao. At pagdating po ng Friday afternoon o Friday ng hapon, nandito na po siya may offshore areas ng Bangsamoro, itong LPA. At nandyan pa rin po ang amihan. Panginabagong surge na po yan. Kasi tingnan nyo nung Thursday, halos wala na. Then, bigla-bigla Friday afternoon hanggang gabi. Ayan na naman po ang amihan. So, inaasahan po natin yan. Okay? At sa rain forecast, nakikita po natin dito, mamayang hapon, ang pagdating po ng unang bugso ng amihan. So, inaasahan po natin na bagyang lalabig din naman ang panahon. At yung hangin na medyo lalakas mula sa Hilaga at Hilagang Silangan. Pagdating po ng bukas ng umaga, lalong lalakas po ang amihan dito sa Eastern at Northern Luzon at Bicol Region. So, inaasahan po natin mga light rain showers po dyan. Okay? And most likely, pag may shear line, galing doon sa frontal system na paalis, ay baka magkaroon tayo ng shear line, mga ulan-ulan sa Bicol. And bukas po ng hapon, Miyerkules, yan na po, medyo may shear line nga dito. Affected po ang Bicol. At ito yung shallow LPA. Dahil sa Webes ng umaga, ito po ay magbibigay po ng mga makakapal na ulap na may kasamang ulan, pagkulog at pagkidlat dito po sa may Northern Caraga at Eastern Visayas. Webes ng hapon, halos magko-coincide po siya sa mga localized thunderstorms affecting Mindanao. At ito naman po yung trough ng mahihinang LPA affecting Eastern Visayas at Central Visayas. Bicol Region, hindi pa mag-aano. But Webes ng gabi, magbibigay rin ng mga paulan sa Albay, Catanduanes, and Sorsogon, and Partido District. And most likely, mag-expand po yan o mag-extend sa buong Bicol. So, inaasahan po natin yan. Friday ng hapon, patuloy pa rin ang mga on and off rainfall sa Kabikulan, and yan na po, panibagong shear line magpo-form. Either isa o dalawang shear line magpo-form within the next 6 to 7 days, but wait and see tayo, okay? So, yan po. Sabado, halos mawala na siya at meron naman pong shallow LPA o posibleng katamtaman o active LPA po ito patungong Eastern Visayas. At pinapakita dito sa Sunday, bibigay po ng more rainfall sa Samar and Leyte. Tanghali po ito. So, yan po ang shallow LPA. Possibility na dyan po yan. So, we will keep you updated on that. For the meantime, dyan muna natin itatapos ang ating update and babalik ulit tayo bukas para ibigay sa inyo yung pinaka-latest na ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Palo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.